gagawin natin. So ayan sila mga gwapo. Expensive ka mo dito, mga gwapo na kuman. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here but you're not. Cause the dreams bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones that today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the dreams bring back all the memories. And the memories bring back you. There's a time that I remember and I did not know no pain. When I believed in So ayan guys, forever, di masyadong everything maadong will ako stay guys, the no? same. So, Now my heart feel like kaya naman December when somebody Oh, say yan, your ikaw, no? name. And I can't reach out to call Pinapawisan ako ng you. maraming singot dito, And ano I ba yan? know I will one day. Sobrang init po. Everybody hurts sometimes. Everybody hurts someday. Hey, hey. But everything gon' be alright. Only the glass and say, hey, here's to the
kay mga bayong. Uy, kung na pre-assessment kay bayong. Tugak. Mama si Tugak. Day! Grabe, grabe! Woo! Stunning! Bart! Hoy! Aman din kuya. Aman. Aman. Hi. Wow. Ron. Now this is the moment where our hearts feel the spirit of togetherness. Unleash everyone's melodic souls as the juniors and seniors remember the Atlantic King through a mass singing. So we are requesting the juniors and seniors to please rise for our mass singing. Rice. Bugas. Rice ko no. Hindi, maning rice. Uy, rice ko no. Bugas. Rice. Uy, rice. Ano daw? Rice. Rice? Bakit nagtawag ng rice? Ayun, mga ono ko. Rice please. Rice, please. Pag dumingon ka, akin ka. Aimer. Hindi ko sa pagminamamayabang, wapo ako. Woo! Wow! Uy, pag kuwang sa kamo, ato ba sa camera kay memories nato ini. Pagayahan ka mo, katura ka mo sa YouTube channel nato. Ato ba nga sa camera, ato kasi ipog. Ikaw galing ang mobile sa channel to. Sagilam. Please. Smile. Diyan mo puli sa Saba lang. Basi ko nung Duterte ko man. Shout! Ang gwapo ko. Ano pa ako ng vlog ini?
RG. RGTV. RG. Wash out. Wash out. Wash out. Wash out. Hi vlog. Welcome to my guys. Ano yun? Malisang tumangita ito. Pakapita. Okay, dance. Saya mga base wayak. What's up, Wawawin? Ganito na po ako sa ABCBN. Pawisan ako ng marami. Hi guys, welcome to my vlog. Hi vlog. Okay. Thank you so much for your help. Let me close the door. Actually, practice was launched. As you can see. What's out? Pinapawisan ako ng marami sigot. Hindi na makalito. What's out mga kugak? Ladies and gentlemen, now they welcome the Okay na? local guy, Mr. Okay kayo? Father Nero. Oo, nag-GTA. Masih bagsak ta. Pertanyaan senior to Sir Joker. Maybe you will accuse me of dipping my finger into the fire. I have to because according to your song, huling sayaw. So ayun, I have heard the message for your huling sayaw. I respect to our principal, Mr. Ferdinand Ibanez, will be for the children and high school department. Viral gani ko tagaan ka kagad. For the elementary department, Mrs. Madeleine Urquilla, LPP, my fellow faculty and staff of SMS, their
bagsak! Ibang bagsak! 75! 75! 75! Wakit! Wakit! Oh, email! Tinood ko sa tinood sa way script sa way script. Allah! Oy, si May saya zone! Yes, 10 years later!
Amo kami ni magpila guys, so pag kinag-yuray, grabe man kaso mamili mo sila. Ara ka kami dire. Guys, so mawaya ta mo tayo programik. Tinugyuray na tinugyuray. Disingit. Ay, grabe naman. Maganda. Oy, kaya ko rin sa paano sa si Mati Lagoya. Ay, Dix, ako na mo Dix, check pa kayo yung pa. Wow, paano sino? Ano nalipang? Si hi to my vlog. Mga batch ng simple, grabe pa nga sa mo. Kawaya na niya ang patar. Para makapila sa MRT. Ay, Carlo, buwan na. Kasuran mo, kadaan. Hindi ba, fake ka, huwag mo. Hindi ako siya. Awere naman ka, na. Nakasunod ka rin, Sa Pikas na lang kami, sa Pikas. Sa Pikas na lang kami. Di ka musunod, sa Pikas na lang ako. Sa Pikas na lang ako. Landog! Sa Pikas na lang kami. Kay Yamang Bazaykon. Hello guys! Oh, dapat pa bili, no? Oh, pila si Marty oh. Pila si Marty. Oh, mga sansong na. Ito, sabi na. Wow. Napaya mo ka na? Napaya mo? Lak? Napaya. Silak-lak. Tagkilig kami. Dito makatuyo. Yung lovers pala no, mga lovers. Mga lovers pa to. Mga lovers. Iso to. Last ako. Mga lovers pa to. Last ako, baro. Iso ito, tala. Gusto na kamo. Dito. Dito.
ora. Tata, pakita ko rin sa imo. Brad. It's a prank. Ay, si Drake ba eh? Doy? What's up? What's up? What's up, G? What's up? Sir. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back your. There's a time that I remember when I did not know no pain. When I believed in forever and everything would stay the same. Now my heart feel like December when somebody say